galing? Saan mo kanina galing? Kasi may... Sa'yo, okay? Sa mo dyan ka? Giniling. Ang dilim naman yata ng ilaw mo. Sarap na. Lasang chocolate. Malamang. Dark chocolate. Kunin mo na yung mga ano neto, prutas. Sira na yung prutas neto. Ilang days na to eh. O, ano na nga, mamasa-masa nga. Tanggalin mo na lang ta. Ano na eh. Hindi pa naman. Yes. Prutas yan eh. Bakit? Pag namin lang siya. Ilang araw na yan. Ano na ito? Hey! Mabasa? Ayun, Black Forest. Parang ang dilaw ng ibil. Wala na bang iiwanan ko? Wala ta, yan lang talaga yan. Ilaw mo na rin sa kapila ta. Yung sa may kusina. Right. Yan, o. Sobrang dilim. Hindi na lang sa baba si Yori. All about food and travel. Hello, mega shout out. Okay, ayan na. Wala muna ako ng desyo. Ba't ayaw ni ano? Bakit Jackie? Eh di ba ba? Anong pangalan? Anong pangalan? Eva. Evangeline. Hey, Serge! Hello! Best talk is not talk all at sun time. How are you, Serge? I'm cooking, Serge. I'm here. It's Wednesday, Serge. I'm here. Let's eat, Serge. How are you today, Serge? How's the weather in France? No, it's... I'm preparing for my son food. Serge, don't forget to give a thumbs up, please. Let's eat. Are you in the Philippines? No, I'm here in Macau. To my son house. No, I'm still here in Macau. Let's eat. How's the weather, France? Ano nga to? Ikaw lang araw pa ako. Hindi mo lang pinapasok. Makauwi ko naman yung student. May pasok ka na? Ilang araw ka ano mo? Ayun. Yung ano mo? Ang galing mo? Day off?
Ang dami. Di ba kasi hindi yung kami? Yes. Kumain ako na. Kinain ko na yung cake niya. Nauna nang kumate. Nung nakaraan niya pa-target yan eh. Oo. Ayaw ko May bigyan. bulit yan eh. Ayaw ko siya bigyan, sabi ko, di ba? Ayaw ko bigyan. May ari. Sige na, tayo na. It's okay here. Saan ang okay? Yung ano niya, yung prutas niya, malambot na masyado yung ano, blueberry. Kailangan to alisin mo na yung mga prutas kasi aasim na to eh. No? Blueberry. How's the weather, Serge? Are you busy, Serge? Are you still working at home? I forgot. I forgot. No. I'm planning to going to Philippines vacation on June. My grandchild birthday on this coming June. Yeah. Yeah, at home for now, resting. Okay. You're still working at home? How's this Mars? Yes, at home for now, resting. Okay, resting. You don't have a work. I'm hungry. That's why I'm eating this. This is cake for my nephew birthday. Here in my house, still cold. Kaya siya uuwi. Sa 14 na. Hatid mo. Sa airport? Sa 7 naman ito. Wait, getting a coffee. Okay, sir. Ano oras ang flight? 10. Cebu? Oo, 7 naman. Hi, Peter. Oh, good. I can help. I can hide. Hide down here in the chat. You'd search. Yeah, I doing live because I don't have a video, so I need to do live video. You know, later tonight, I'm planning to get a short video at least because I'm lazy to editing my video. So I said, okay, fine, I will do it live. How are you, Peter, today? I saw you comment from one of my video in Facebook. Peter, I never see. You did not say something, Peter. I just say you like or I don't know, hi. 7 ways sleeping. Serge making coffee. No StreamYard. For the I did not bring my laptop. I forgot. No, because I'm early finish my work today because I go to the agency
to get my new blue kite. Yeah, renewal. I signed another contract. 1-year contract. So, I go to agency and taking this. So, I didn't bring my laptop. Oh my God, it's so sad what happened in the Philippines. You know, I am number one, Duterte. God's sake. You know, the ex-president, he did only the obligation as a president. But it's so sad. Okay, no StreamYard. I'm panel out for a bit. Hello, Peter Babaria. How are you, sir? It's come from Peter. You know, can you imagine how old Duterte ended? That's why I never ever moved that new president. You know, it's good. Can you imagine us? How are you, sir? It's come from Peter. I just now, I know I have some fans in Instagram. I'm so thankful pa. He said from California. I read the comment from the Instagram. I like your video in YouTube. Thank you. 5 million people in the house. Thank you so much. Guys, don't forget to like and share, please. Like and share, please. Serge, can I ask you, Serge, if you don't mind, can you please join to my membership? Sick and tired but still alive. Yeah, that is very important, you know. Enjoying and still alive. It's thanks God. Still alive. Serge, can I have a paper? Guys, don't make a... No, because I saw from my YouTube, my membership. Ito lang. Ah, ito lang? Konti lang to. Pero naman daw ng ano. Yan. May giniling pa? Balutan yung giniling. Wali. Yung Shanghai Racket. Nak, pumili ka. Ako magluluto. Ako magpipilito. Dali Dali. ka lang, natatamad na ako kung mabapakita ko. Wala, isa na lang yung kasi, no? Malay. May itlog na pula ka. Wala. Dito bumili? Wala nang bilihan dito eh. Yung ano, yung mga anak. Ha? Yung itlog na mga anak ang binibili mo. Pino-order ko pa yung online sa Triangle. Hi, sis Swishy. Hello. Sure. What did I get in return? It's my return. I will playing all your video. Hey, Wishy. Hello, Miss Wish. Come from Serge. Hi, Peter and Serge. Yeah. What do you want? Say it. I will do. It's okay. You get booger. Peter, don't be rude, Peter. I will play all and then I will comment to all your video. Say it what you want. I will do. If you want to make a challenge, I will. Or if you want me to dance, I will. Just join to my membership. What do you want, sir?
Busy muna sis, busy here. Okay sis, Wishy, thank you. I'm cooking sis, Wishy. For dinner, food. Yoli, nakuha ko na yung ano ko. Yung visa ko, saka yung new, yung ano ko, blue card ko. Saka yung kontrata. Binigyan ng kontrata yung ano ko, amo ko. Ako hindi ako binigyan. Ayan o, pinabibigay sa amo ko. Kumuha sa amo mo. Ano, isa lang yan. Nakita ko na. Pinirmahan ko na nga. Okay. Don't teasing me with please. Bloody useless. Don't give a crap about my channel. Video mo na sis ha. What do you want, Serge? Really promise. I will do. If you want to make I will make it a challenge, I will do. Just say it. Me neither. Just can you please search? Peter, you also, Peter, please. Search, please. Can you? I have a small amount, search. I have a 29 peso, 49 peso. It's not much. You get to watch and wiggle here. But while she's doing ironing, my God, Peter, don't be rude, okay? Just say it or tell me what you want. I will do, search. Yoli, nagdala ko. Ay, nakalimutan ko yung plastic. Hindi ko naman ginagamit. Dadalhin ko na sana dito. Anong tagkano namin dito? Sabi ko na sa'yo, muli ka ng lumpia. Gagawin kong lumpia yung ano eh. Ipiprito lang? Okay. You have a lot of imagination, Peter and Fabaya. You get the watch Maria wiggle for the back. Main got Maria. Peter, you too also. Only a small amount, it's okay. The important for me is you join to my membership. It doesn't matter how much you want to join, okay? I have a small amount, 29 peso. 29, 49, 77, 99, something like that. It's okay, small amount. Serge. Can you please search? Main God. Okay. What are you doing cooking for the dinner food? Sayote with minced pork. Guys, did you hear the news about what happened in the Philippines? It's so sad, you know, to be honest. Even can you imagine how old already? Napanood mo na, Yoli? She's been bullying in 7 ways for a week, but we are what? Yes. Trump is now happy about it. No? You've been hot cheating. Just tell me what you want, Serge. I will do. It's okay. If you want to make me, if you want to make a challenge, it's okay. If you want to, just tell me. Okay, Serge? Yeah. Really so sad. You know? That is the best president ever. Really. Even, you know, she doing a lot of, like, I mean, even she's talking, but by action, you know, not like some of them, not
She might even see camel too. You want me to sing? I was joking, Maria. I don't anything in return. Thank you, Serge. It's okay, Serge. I will do what you want or challenge. I will. As long you join to my membership. That is a part of the, in return. And then I will play your video watching. It's okay. Shared by the way, how's Sis Mars? Thank you, Serge. Okay, I'm not a YouTuber. What? You know that? Yes, of course. Yes, I know. Yeah, you are so very supportive. That's why all the people will appreciate what you did. You read. She's okay. Okay. When you planning to go to Philippines, Serge? I'm planning, that is sure on this coming June. I'll go to Philippines for my vacation because my grandchild birthday, and then we will going back together here in my grandchild house. She's okay. Good. Just tell me what you want. Serge is okay. Really, I will do it as a appreciate, to join to my membership. Okay, regards to Sis Mars, Serge. 5 million people in the house. Thank you so much, guys. I don't know anymore my coming with me. So, you don't have a plan to go to Philippines? Or travel, something like that. Peter, we will travel in the Philippines, right, Peter? Peter. Tell to share your travel plannings, Peter. You miss a word in the sentence. Okay. I don't know anymore. My father coming. Your father will coming with you. We will stay to your place. How old your father, Serge? Sorry, I did not read. Sorry. Oh, when we will come to your father in your place? I don't know anymore. My father. Okay, we will stay in your place. Okay, Maria, you are a bully. No. I just tell. I'm not bullying. You know that. I am not. I'm so kind, Peter. Don't make it a story. When you will come to your place, your father, Serge? I don't really know. More than 90 years for sure. Okay. Still waiting for you to do my dishes, Maria. Wait, Peter. I just cooking first, Before I will do that, I will cooking first, Because I'm hungry. Let's eat, guys. By the way, sorry, I did not say. This is a cake. My nephew birthday. We have a cake. Black forest. I will cook first and then I will wash.
Good for you, Serge. At least you will, your father will stay in your place. Just tell me, Serge, what you want, you know. I know you are not YouTuber, but of course, I need to return back to you. If you ever, you will join to my membership, like Peter also. Peter, before he already joined. Welcome to Carnation. Thank you, Serge. Thank you, Serge, for your joining to my membership. Thank you. Thank you, Serge. Did you finish all the green booger cake? No. I have still, because so sour that the some remaining. I don't know why we have, but the mancha is okay, good. Thank you, Serge. What do you want to? I will make it that. Thank you so much. Thank you. Peter, how about you, Peter? See, Serge is already joined to my membership. How about you, Peter? 7 ways next week. Because what do you call this? Some monthly, something like that. I don't know. But she said he next week will join. Thank you, Serge. Thank you so much. Oh, Jesus. Peter is more wise. Ba't ano na to, Yoli, na ano mo? Matanda na. Thank you, Serge, for joining for my Carnation. Welcome to Carnation. Sa ko yung, asan yung wallet? Sa ko lalagyan ko ito. Ay. Peter! Come on, Peter. Go, Peter. Go, Peter. Gusto mo ba sa malaking kawali na lang ulit? Oh. Go, Peter. Ay! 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 Ay. Hold on. Yoli, tingnan mo yung ano ko. Nanay niyang tirador na cake. Kinain ko na. Magdadala pa ako. Yoli, ayun nilalagyan ko. Magdadala ka. Magti-take out pa ako. Pang-almusal ko bukas. Huwag mo na nga itong nanay niya. Thank you, Serge. Paligo lang ako sa... Okay. Wala mo kailangan, di ba? Wala akong kausap dito. What's this? Eh, naandam-dami mo kausap dyan ah. Kain yan. Ewan ko. Kala ko sa'yo. Kala mo nga sa'yo, kakainin ko na sa akin. Come on, Peter. Go, Peter. Go, Peter. Come on. One more, Peter. 5 million people in the house. Thank you so much, guys. Go, Peter. Go, Peter. Yoli. Go, Peter. Go. Monthly, I don't know if you said 7 ways next week. She polishing her in that a new passion. Hey, Kenny!
kamusta ate? Hello, Ken. Ken. Thank you for joining, Ken. How about you, Ken? Can I have a favor, Ken? If you don't mind. Ken. Kim. Kim, not Ken. Kim. My God, who's Ken? Who's I'm talking Ken? How are you, Kim? Kim, I have a favor for you. Go, Peter. Go, Peter. Go. Go, Peter. Kamusta? Mabuti. Look out, Kim. Kim. Can I have a favor, Kim? Hi, buddy. Huh? Look out, Kim. Hi, buddy. Kim, are you still there, Kim? I will play your Hi, sis, I see. Ooh la la, Maria. Come from sleep. May tao sa banyo. Si Yoli. Yep. Why? Polishing. Why, Peter? What are you talking? Yeah, why? Hi, Kim. McKenna, I see YouTube. Guys, please, I will pin your channel. Wait, I will put your channel, Kim. Pin. Okay. Search. Now, coming from Sister IC. Wait. Go to channel. I will save channel search. Share. Copy. Okay. Oh my God, why I'm so... Wait. Okay. Siyempre, coming from Kim. Kim, are you still there, Kim? Wait. Page. How many each? Kim. 1, 2, 3. Kim, can I have a favor, Kim? YouTube. Hi, Peter. I'll try. All I end up soaking wet. Run, I see. Syempre. Tip like. Thank you, sis. Thank you, Sister Ice, for your tip like. Sis Icy. Kim, are you still there, Kim? Kim. Okay. I see. Pauwi pa lang si ako. Lakas ulan. Dito rin malamig din. Yap, why? Okay, Kim, I see on the YouTube search. Coming from IC. Syempre, Run IC coming from Peter. 5 like. Peter, I'll try. Or I end up soaking wet. Hi, coming from Kim. Yeah. Kim, syempre, sing and pray. Diba? Wait, I'm so... I don't know what happened. It's so cold. Wait, guys. Ay! Yoli! Yoli! Yoli, nakita ko yung alaga mo!
Wait, wait. Come from Kim. Ikaw meron maraming kabet, di ba? What do you mean I have so many kabet, ha, Kim? What are you talking, Kim, ha? Bite na muna si ako, Maria. Ah, okay, sis Ice. Okay. What? Wow, nice. Ah. What? Peter. Peter. Hello. So single is key to freedom. You're right. Yeah. Even you are single, you know, you don't need to become sad. You have a lot of things, you become happy, right? Yes, of course. There's no reason to become sad. Peter. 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 Yeah, you know, as long you are happy to your life, you know, every single day, every day, you are happy with your family, you know, doesn't matter, right? What are you talking, Kim, huh? Be nice. Peter, are you still there, Peter, or are you sleeping? I'm on beach in Hawaii. I'm not here, Maria. Peter. Kim's is so nice. Be nice, Kim. Okay? Or else I will take your jacket. I want more. I want more. I want more. I want more. I'm so hungry, guys, sorry. And I like chocolate cake. Guys, don't forget to like and share, please. Peter, come on. Go, go, Peter. Go, go, Peter. Go, Peter. It's your time, Peter. Single is the key to peace and harmony, search. Time for Peter. Kim, are you in Belgium? Kim? You are not in UK. Ay, nako, drama na. Who, you? I'm not making a drama, of course. I hate drama. You know, there's different people, different drama. It's up to you how did you handle or carrying your life to be in drama. Right, Peter, Serge? No. You also, you have a drama to your life, you know. Right, Peter? Last night, this morning when I wake up, because it's too early, I wake up around 7 or 6:50 like that.
I'm still sleeping. And then I cut the padding. And then, what? Yeah. I heard. What do you mean, Kim? Who's drama? You know, only one person I always heard saying like that word. I don't know if it's you or 7 million people in the house. Thank you guys. Go Peter. Peter. Come on Peter. Shared already done. And you, Kim, you have a drama to your life. You know, you are drama because you are single. I don't know, it's true, it's you're single. You know. Right, Peter? Everyone, we have a different kind of drama. I need to make a video. I need to do some video. I think tonight I need to edit some video. Yeah, because my last video I may uploading last week, so I need to editing. Make love, not war. Diba? Of course, you don't need to become always fighting, always war. Oh, what? Yes, Maria, you do nice. Go, Peter. Go, go, Peter. Go, go. I will make it this. Go, go, Peter. Go, go, go. Sayote. I'll cooking this. Oh my god. I need to charge. Oh, wait. I need to get my power bank. Eight million people in the house. Thank you so much. Yes, Maria. Guys, don't forget. Okay, I will go. Good night. Then, Then Maria. Okay, I will go. Where are you going, Peter? Just stay. Peter, stay. Where are you going? Yeah, because I forgot my laptop. You know, because my agency far here, so I'll make 2 rides. Peter, don't go, please. Stay, please, Peter. Okay, 20%. 32, see? At least. Don't go, Peter. Stay. Message. Okay. No worry. It's okay, Peter.
confused. Now I'm confused. You told me to go. Go. Where are you going? No. I said, because Serge joining to the membership. Who is your favorite? Who's your favorite? Who's your favorite? Me or Sir Peter? Peter, of course. What do you think? I will choose you. What I'm feeling? Of course, Peter. I've been how many years friend with Peter? And I don't know you. Serge, are you still there, Serge? Serge. What time is it in your place now, Serge? Serge, are you still there? Sorry, Serge. I will play later. We both lose, Kim. Serge is the favorite here. He's member now. Single not available. Yeah, that's right, Serge. Yeah. Because sometimes people will, thinking if you are single, thinking you are looking. Oh, you are still there. What time is it now, Serge, in your place? I said, Peter, I said go. Make membership. I didn't say you leave. Meron ba? Naliligo. Oh, si Yoli. What? What time is it now in your place now? Sorry, Serge, because Kim is so making the drama. I was right. Maraming kabit, di ba? It's a different, It's a different Kim. Different the mistress and friends. No. It's kabit, it's mean mistress. What do you think of me? Flirting to anyone? You know what Peter answered what he's talking, kabit? It's mean mistress. I was right. What? What time is it now in your place, Serge? Lunch time here. Okay, 12 in the afternoon. Here is almost 7. 7 at night. In Peter Place is around 9 p.m. What are your lunch with, Serge? Later I will watch your and give a thumbs up your post in the community. Okay, lunchtime. What are you cooking for your lunch? Oh my God, we have a music. I know. We have a music. Still wondering about the Choco polishing search. Friends with benefits. Okay, Kim. Friends with benefits. Okay. Join to my membership. You said friends with the benefits. Okay. Join to my membership. I have some chicken pasta left over. That's perfect since I don't want to cook. Good. At least you have some remaining. Repeat. Even me like that. Mostly if I have some food in the fridge, that's also I did. And then, reheat. It's okay.
Kim. Yeah, and she said, friends of benefits. Sorry, Kim. You know, I think for you, it's just different kind of friends of benefits. No, there's nothing happen like that. You know, just a friend, not some kind of what are you thinking. You know, we know her since birth, Kim. Yeah. What are you talking? Monkey business? Benefit of friends? My God. Sorry, Kim. I've been Serge, he knows me since when I'm starting. I never ever making some monkey business or benefits, friends of benefits. No, I have a reputation to myself, Kim. What do you think of me? You just because you sending all benefits? Hello? Are you out of your mind? I've been Serge, he knows me since when I 2018. You know, one of my you po. Sorry, Kim, because I don't want to make a drama. Okay. I never ever do it like that. I'm not hopeless to doing friends of benefit. What do you think of me, stupid? I don't know what are you talking. For God's sake, Kim. Wake up, Kim. Sorry, I'm asking you. Okay. Never mind. No need. You don't need to join, actually, by the way. I know. What are you thinking about that? Do you think of the people like that? It's just benefit, friends of benefit? For God's sake. Never ever gonna happen. No, because YouTube said create some to people, make it a join to my membership. It's just because looking at benefits of friends of benefit. Come on, Kim. Do you really believe it, Kim? Kim. We know her since birth. Her. Some people jealous of friendship, di ba? No. Of course no. Why you need to you don't have to reason to jealous as long you know you have a friend, for how many years. I think this is not a selfish, some kind of that. I'm listening here, Maria. Habang nagbabite any ghosts in Macau, they believe in supernatural. They have back to Viking. Yes, sis, I see. Yeah, I believe that. Mostly the house here is so old. Yes, there's some. I experienced that. Nobody, and then you can hear some noise or something happen. Even in my house, in my flat. Yes, I believe that. Who care about jealous? Yeah. You don't have to reason to jealous, And for what? That kind of jealous, I think some only like not friendship, a relationship. Of course, I think that is normal, Usually if you love your partner or you love your boyfriend, of course, sometimes you're feeling some,
insecurity or thinking. Usually if you have a relationship or LDR, you know, but it's that one thing I learned as a LDR. Yeah, yes, of course you trust your partner or your boyfriend, but it's because you are not 24/7 together, right? Yes, yes, I see. I believe that. Also here we have. It's icy, let's eat. Black forest cake. Yes, I experienced that also. Usually in my, I think in my flat. Yes. Sometimes my clothes. Ha? Ito na. Binalatan ko pa kasi. Malamang. Ano lulutuin mo? Yoli, may malaki dyan pumasok kaya ko sinalayan. Sarado mo na lang. Ganito ba gusto nyo o yung malalapad? Ate, did you hear Duterte? Yes. That's why it's so sad that happened. You know, for the first time in history, ex-president, you know, that is not good that happened. Bibisa ko na to. Hiwain ko lang to. For the first history. Magluluto ka na? Hindi, okay na to. Ito na lang naman ang iiwain ko eh. Hindi naman magagamit ng kalan eh. Okay. Okay, fine. Ang laki-laki Yoli. Kaya ako sinara yan. Si ano, maliligo yata. Inaantay ka. Yung ano ni Anjo. Anjo! Yes. In Netherlands, we will transfer. I think he already arrived in Netherlands. You know? Yes. I heard that. That's why. I'm so very affected. That is the one of the presidents so kind and really doing. There's a lot of drug lord, addict, but Duterte is the best. May tomato sauce ka? Sa tomato paste na lang lalagyan ko konti para kumulay. Para kumulay. Wala tomato sauce eh. Pwede ako ng tomato. May tomato sauce ka? Bakit ko lalagyan ng ganun? Ginisa lang naman yun. Okay lang kahit ginisa, pwede naman. Masarap na. Sayote. $8 million
people in the house. Thank you guys. Don't forget to like and share. Kanina kaya yung mga ganun? Kanina pa ako natataka. Nakatutok pa sa akin. Okay, how many pieces do we need? I need more. I need more. Ba't tayo kumain ng cake, Yoli? Ba't hindi ka ba nagugutom? Ako kahit lang kakain ng kanin, kakain pa rin ako. Hindi mo pinirito? Okay, fine. Gigisa ko na to, ano na lang. Hello. Ano na lang, 5 na lang. Jo! Tapos na, Jo! Guys, wait. Peter, are you still there, Peter? Peter, I know you are lazy man to typing. That's why. I don't know, I will try. Using my phone to StreamYard. Just wait. Peter. Kaya ako sinara yan, Yoli eh. Kala ko nilalagyan nyo ng ano, Yoli. Yung tawag yung pandikit. Nilalagyan mo Yones. Gisa ko na nga to. Iwain mo na to. Yoli. Para igisa ko na. Gutom na si Miko? I hope Manny Boom Boom Pacquiao will be president. Ha? Hindi ba natutulog yan? Alas 7 pa lang naman. Ano? Maaga siya natutulog kaya gusto na lagi maagang dinner. Kaya nga alas 7 pa lang naman, matutulog na siya. Still here, okay. Say something, Peter. Talk to me, Peter. Are you feeling sleepy? I know, because it's not StreamYard. Right, Peter? Dalawa na lang. Say something, Peter. When will come to your place, Serge, your father? Serge. Sorry guys, ah. Ay, sorry. Thank you, Lord. Sorry. Did you hear that, Tita? Full already. "9:30 was past bedtime." Just stay, Twitter, talk to me. Serge? Are you still there, Serge? Tinatawag ko si Anjo, sabi ko, tapos sa si Yoli.
Yoli, may sasabihin ako sa'yo. Yoli. Oh. Wait. Wait. Okay, tapos na rin sa wakas. Okay. Done. Even here, sis, I see there is. Yes, I believe that we have. And that, I will eat later again for my second batch of my cake. Okay, tapos na ako. Ready? Tingnan mo yung bibig mo. May ba ano? Cubes. Magic cubes. Cubes. Anong not cute? Chicken with pork? Konti, talating ko lang ba ito binili? Oo, ang dami niyang konti lang panggisa lang. Kasunod ka spray. Tingnan mo. Hindi na kumaga ko pa rin. Tingnan mo. Ayan ko. Hindi nga. Tingnan mo nga. Ang kulit mo. Eh, pipiga ako malambot ah. Halin. Malambot yung iba. Diba? Okay. May... Ano ba ito? Nugasan mo na ba ito? May dinaan. Yes, lugasan ko na yan. Dinaan dito ng bahi. Ayun nga, lugasan ko. Tignan mo basa ito. Ayan naman. Ayaw na naman. Asa yung lighter? Ako na. Asa yung bawang? Ba't may ano dito? Kape? Ay! Sino magkakape? Ha? Tama niya ako. Kanino to? Akin yun. Nilipit ko. Okay. Kaya ka na naman, Yoli. Ayaw mo naman pabukas. Okay na. Okay na. Cooking time! Where's my cell phone? Balak mo nang tanggalin, ha? Kala mo, ha? Ano? I'm still busy, but you're how much love typing? Yes, I know that, Peter. That's why. You love so much typing. There's the oil. Pati na mo. Meron magugas ako na. Ikaw talaga, istorbo ka eh. Ako na magugas dyan. Don't you worry. Don't you worry. Wait. Hi, Icy. Finally home. My usual basang-basa sa ulan. Ba't wala kang kapote? Sis Ice? Yung plastic kapote? Hindi ka gumagamit nun? Sis Icy? Did you hear that what happened to Duterte, Sis Ice? I-sponsoran kita, Sis Icy. Pag uwi ko sa Pilipinas, Sis Icy, pag uwi ko sa Pilipinas, kita kami ng pinsan mo. Tapos bigyan ko siya ng ano, bigyan kita ng ano, marami dito kapote. Sis Icy, taga-saan ba yung pinsan mo? Sis Icy, did you hear me?
Taga saan yung ano mo? Pinsan mo? Oh, wow, I use my snowboard. Jacket but pants and forgot to wear. Okay. Kala ko yung bike na ginagamit mo, yung bike na ano. Taga saan yung pinsan mo? Saan sa Pilipinas? Kita kami sa June, pag-uwi ko. Tapos siya na magpadala sa'yo. Cooking time. Manila kami. Okay, sige. Saan sa Manila? Libot ko ang Manila. Graduate ako dyan sa sa Santa Mesa. Ang para medical college. Saan sa Manila? Agoy, basang-basa, haha, para akong naligo, haha, buddy. Balnaw ka na, nagkakasakit ka niyan. Guys, I'm cooking, yeah. 2 Friday to public. Okay, sige, sorry. Sige, send mo sa akin. Tapos, kita kami sa Pilipinas pag-uwi ko. Bulacan kami. Okay. Send mo lang. I know, sorry. Yes. Tapos magkita kami. Treat ko siya pag nagkita kami. Okay, nakalimutan mo, naka-stream ka. Ako nga eh. Kala ko chika-chika lang. Sorry na. Magigisa ako ng sayote. Yeah, I need to saute first. Tomato. Some minced pork. I see. Yes, sorry na. Yeah. Nga pala. Sandali nga. Wala. Yes. Nagbanlaw lang, Maria. Yes, sige lang, sis ay. Kailangan niya't magkakasakit ka. Malamig pa. Malamig ba dyan? Oh my gulay. My minced pork is still not yet. Okay. I need to remove this and then I need to put this. Okay. Hi, Chris. Awesome cooking. Thank you, Chris. Yes, Chris. Yes. Food for dinner. For dinner. Vegetable with minced pork. Sayote.
How are you, Chris? How's you feeling better now? Yes, Chris. Yes, cooking time. Just wait. Yes, cooking for dinner. I just woke up. Okay, what time is it now in your place? Yes. What time is it now? Okay, not. I think this is better. Oh, way down. Yeah, just woke up. Okay, guys. Thank you, thank you. Cooking time. We had a daylight savings here. Sunday, I miss with her saving her own Sunday. It's mean with me. It mess with me. Who? Wait. Okay, yan. Asa daylight saving. Guys, I need to wash this first. Okay. Yali. Yali. Oh, wala. I need water. Hot water. Ano ba
ko. Bakit? Ba't dito yung plato nila, Mia? Isa. Yung plato. Yan yung pink. Ewan ko. Ayan yun, di ba? Kanila yan. Tawag doon. Hindi ko inubos tong ano. Okay, tama na to? Yung giniling. Sabi mo, wag ubusin eh. Okay lang, pang gisa lang naman. Okay na yan? Mm-hmm. Ito ba yung ano, saksakan ng tubigan? Asa yung tomato sauce? Kahit tomato paste, pwede. Ayun. Asan? Yummy, yummy. Yummy, yummy. You need to boil it first. Then I added some seasoning. Guys, sorry it's too much noisy because the boiling water and then air fryer. That's why noisy. Organisa, air fryer. Instead fries, ay ginagamit ko sa air fryer. That's why, double noise. Tapos na, okay, luto na. Oh my gulay. Multitask sa ice. Yan. Multitask. Even me. See? Cooking and then washing dishes. Sa multitask. Okay, done. Me too. Cooking at the same time and then washing the dishes. First time off. Scissors. Ito ako magluto. Anong lulutuin mo, sis Ice? Parang ang sarap na ng niluluto mo. Ginisang sayote. Yes. Ginisang sayote ng sinahog ko'y giniling, minced pork. Yes, ganito ako magluto. Yummy. Yes, how about you, sis Ice? Ano lulutuin mo? What are you cooking, sis? Yes. Magulay naman tayo. Masarap.
Then, miso soup. Sarap sayote. Yes. Sinahugan ko ng ng giniling. Ginisang sayote. Tapos, nilagyan ko ng konting tomato paste. And then, paminta. Ay, asa na pa. Okay na yan. Konti lang. Instead na tomato sauce. Pwede na to. Sarap. I will show you guys. Just wait. I just finished cooking and then I will show you. Sarap na. Yes. Tapos may sabaw-sabaw ng konti. Yummy. Tapos, I need to put salt. Yes, I do. Yoli! Yolanda Billones. Done. Yummy. Ano susut? Miso soup. Wow. Lalagyan mo ng patola, sis ice. Sarap niya, miso. Ay, miso. Kala ko miswa. I will show you guys. Just wait. I just put some seasoning. And black pepper. Sakit sa ilong. Put clam. Wow. Sarap naman. So, miso soup. Okay. Easy. Yes, sarap na. Done. I will show you. It's my version. Sayote. Ginisang sayote. Sila kasi pag nagluluto, hindi daw nilalagyan ng konting tomato sauce or paste. Wala kasing tomato sauce. So, nilagyan ko ng tomato paste. Para naman konti-konting Ayan. Done. Sarap. Yummy. Kulang sa asin and magic syrup. Just dip. Sarap. Salt. We need to salt. Gutom na ako. Sarap, grabe. Namiss ko to. Tagal ko rin hindi nagluto ng ganito. Kasi hindi na ako nagluluto sa amin kasi mag-isa lang ako. Kaysa magdadala-dala pa. Ay, sabi ko dito na lang ako magluto. Diba? Hindi na dadalhin-dalhin. Dito na ako nagluto. Yummy. I will show you guys. Just wait. Put some salt. Matabang. Okay, done. Hindi siya matapang yung magic sarap. Shane, all I miss mom. Sana all may tagaluto. Yes. Pinagluluto ko sila. Alam niyo naman. Maaga kasi ako umuwi. Tapos renewal ko ng contract. Really, nakuha ko na pala. Yan, pinagluluto ko sila para naman, alam mo yun, obligasyon ng ina. Sarap! Yoli!
Konting-konti pa kasi. Yoli! Come here! Konti naman. Guys, I will show you my yan ang forever. Ano? Mother will always be mother. Yes, I see. That's right. I will show you guys. That's right. My okay. Then, ayan. Asikasuhin ko rin muna the text, Maria. I will reply later. Ayan, sis Icy. Look at my ginisang sayote. Diba? Looks like yummy. Yan. Gutom na rin sila. Madiliin ko na ito. Yes. Ayan. Nakita mo, sis Ice? Yung aking version na sayote. Ginisang sayote. Yum! Pahingi! Yes! Namiss ko to. Yung mga ganitong gulay. Yan. Simpleng-simple lang, di ba? Yes. Yan ang aking version sa sayote. Wait, patitikimin ko kay Yoli kung mapaba o ano. Kasi matapang ang ano ko, maghanap ako ng sayote. Mag-summer na. Yes, masarap. Grabe. Wait, patikin ko lang kay Yoli kung matabang. Kasi matapang yung ano ko, panlasa ko. Yoli! Luto na. Patikin mo nga kung matabang maalat. Go. Luto na. Konti lang nilagyan ko ng ano. Ayan. Kangkong madaling hanapin din kapag summer na. Later, Maria. Okay, sis Ice. Maghanap ako ng... Yes, ang sarap kaya. Ayan o. O, diba? Simple-simple. Serge, did you eat sayote? Do it also for you like this. Sayote. Isang sayote. Have fun, Peter. Still in BG. Kitlit mo. Gusto nyo ba marami sabaw? Tama na yan. Luto na. Tikpan mo yung sayote, syempre. Ayan. Okay, let's eat na, guys. Yes, let's eat na. Alat, matabang. Okay na? Malambot na rin? Okay na. Kahit na. Gusto ko lang ito. O, kala ko ba hindi? Ayan na, may ano na. Lungganisan na. Diba? Yan ang ginisang sayote. Kayo ba paano magluto kayo ng ginisang sayote? Where are you going? Wow. Malamig sa Taypa. No, mainit. Sa Taypa? Gabi. Sa umaga, oo. Sa loob, aircon. Mukha, gabi na kaya. Baka malamigan yung singit ko. Oh, wala kang pasok bukas. Meron. Ares na lang. Lamig sa malamig sa loob. Ano kayo? Tapos sa biyahe, pag gabi na. Hindi kayo mag-jacket? May jacket? Dalawa ako. Ha? Sabi. Oo, live. Shout out. Shout out. Vlog. Yan yung si tita ko na-vlog. Sige, kita ka na. Baka naman, baka hindi ko pa nakaka-subscribe. Ano ang page? Ha? Mamaya na lang tapag uli. Ayan, no? I-search na yung pangalan ko. Yes. Kain tayo. Sige na, ingat. Babush. See you later, alligator.
Ang sarap-sarap. Ayan. Okay, let's eat na guys. Yes, let's eat na. Asa yung kanin nyo, Lik? Diyan. Nicole ka na. Ay, ang init. Ay. Jo! Sa inyo ba itong mangga? Ha? Jo! Sa inyo ba itong mangga? Kainin ko ha? Oo, yung isang pisngi. Okay. Thank you. Kanina pala eh. Ay, ito na plato ko. Para tipid. Hugas. Oh. Baka magpatis pa yan. Ha? Baka magpatis pa yan. Ano na. Akin to. Let's eat. Dapat ang nilipit mo ka. Iinit. Kaninong kanin yan? Patanda rin. Si Anjo, pag nagsasaing, kaunti. Ako pag nagsasaing, isa yung saing. Para hindi... Ay, akala niya siguro kasya lang na sa atin. Akala niya kayo lang. Ganun siya lang yung saing. Mainit ba to? Ayoko yan. Gusto ko yung mainit. Let's eat, guys. Dito. She's icy, Serge. Serge, let's eat. Ay, may kutsara pa. Inugasan niyo ulit. Pang-ulam. Yung puti, Wala? Yung pang-ulam. ito na lang. Oh. Wala nang kamatis, no? Ayan eh. Ha? Ilan, nakakatagal na tayo. Wala na. Oo nga, sausawan. Saka na lang. Yung may pipino ka. Let's eat. Pinatay ko naman. Bakit bukas pa? Sa gabi, hindi nakasalaban tayo. Ah. Oo nga, bakit nga hindi wala ng kamatis? Sausawan ka lang din ng longganisa. Alam mo kung bakit ko binuksan yan? Pag akyat ko, mainit. Pawis ako. Luto, hindi ko na ulit. Dali. Ito na. Ayan. Yung ano ang ilalagay ko. Longganisa. Ayan. Oo. Ito lang tinudor Yolanda. Nagpapatis ka ba nito? Hindi mo na pinakulo, ano? Sarap. Sarap. Konti lang may kinuha ko doon sa ano, tomato paste. Yoli, saan nilagay? Yoli, Ha? yung tomato paste, saan mo nilagay? Alright. Tomato paste. Tomato paste.
Yung gulay daw sa kanila raw yan. Sila yung nandiyo. Paklik. Kuha daw kayo. Mukha gusto mo? Ito yung pipihan, di ba? Ito yung pipihan. Ha? Wala naman kami pipino. Yan no? Dito ba? Buka na ng baso dyan ta. Walang mali. Na, baso. Ano na ito kasun? Kami. Kami lakas yan. Kung makikita mo ba, kami lahat yan. Gamitin mo lahat. Ang tangkol. Ano? Tangkol. Ay, may baso na. Ito, ba't ayaw mo ito? Tabang nga yan. Wala nang lasa. Ba't di mo kasi timplahan? Pwede mo naman timplahan. Lagyan mo ng paminta, asin, tapos ano, dagdagan mo ng suka. Wala nang lasa yung ano. Pwede pa? Asim na nga eh. Sakto. Asin ba? Mm. Ha? Kaya nga po. Asim. Diba pwede mo? Asim. Asim na. Baka may nagtimpla. Nakarawal lasa yan eh. Ewan. Modus. Malamang. Ikaw, yung dito. Lupin mo ko. Hindi ba masama? Sino baril? Patay. Hindi nila alam na may baril yung anak niya. Ba't daw may baril? Sino na baril? Siya, binaril niya yung kapatid niya.
Gulat nga sila ba't daw may baril ako. Ito ang kalapit. Walang lasa pa. Ito yung ano. Yung pipino. Nakuha na lang pipino sa akin. Kaya walang lasa yung susuka. Asin nga eh. Kaya walang pipino nga. Naangang pa. Pulis ba yun? Mga security guard lang. Ang dami niyan. Pakuhaan ko sa kaya lang. Bawin nyo. Hindi ka magawa ko? Ikaw kuha ba? Oo. Hindi ko din. Ba't yung kanina ba yung ulan niya? Bawin niya. Ipasok ka? Hindi pa tinabi mo yung Hindi pa tinabi ulan niya. Kain pa? Mapasok pala si Anjo. Lagyan mo kasi ng ano, ng pipi, nasa ng sinilo. Masarap. Tapos maanghang na. Akin? Naubos na yung gulilid niyo. Bili ka ng ano bukas? Shanghai. Ay, ng ano, wrapper. Marami pa? Hindi na lang. Kapatid na lang. Ano? Hmm? Time na lang mag-shanghai pag deko. Matagal gawin yun. Hindi. Tawag doon, alam mo yung binakong ko nung kinabukasan? Nung ininit ko, di ba? Ang sarap. Tuyot-tuyot na. Ikaw hindi ka nagbaon? Ang baon. Kaya ko, ang ganita. Konti na nga lang natin sa hindi pa nagbaos. Nakalimutan ko sabihin nga din. Yung pumunta ako dito, yung sa tubig. Yung mga lalaki yun. Na, yun nga, buka. Sinabi ko na yun, hindi nila alam na ang sayong kausap ko yung babae. Hindi nila? Dapat kaya nga, Hindi naman ako sa kanila yung babae. kaya nga balak ko nga sabihin sa kanila nung araw na yun. Na yung dinala nila, bukas, lakas, ang bilis mo ubos.
Wala na nga. Ewan ko naubos yung baso. Iniimbang kaya ka na Robert sa kwarto na yung mga baso. Kaya nga, iniintok na nga. At yun na lang gamitin mo. Ay, mayroon naman yung tubig. Sabi ko, penge. Kumain naman. Umaga. Dito ka na lang mag-ano. Dito ka na lang mag-cook. Matay ka na yung mga baso mo. May mga binili kasi si Robert kaya pinagtatabi ko yung lima. Hindi yata sila nag-Chinese. Kaya. Chinese New Year. Ito, tomato. Hindi, akin yan. Eh, yung ganun. Dalawang ganyan, tapos dalawa yung manipis. Ito yung tatlo. Katabi yata sa kanila. 7 days daw yung ano niya, cook niya. Sa 14 daw uwi niya. Sabi niya do, yung pagkasabi ko. Sabi niya, sabi ko, tingnan dahil si Jack. Hindi ko nga kami ito paggabi. Uy, pasok tayo na lang, baka nakamasabi natin ito. Parang tawag sa loob. Sabi niya. Ako, nasa loob na kami. Ito masyado. Gamit ko yun eh. Umalis sila, gala. Siya ba nagsalang? Hindi na to. Baka mamaya niya isasampay, naggala sila. Yung nakasalang na yun kanina eh. Kaya kunya ka lang. Ay ba zero? Ewan ko lang. Nasampay ko na akin. Tawa ng tawa. Ang tigas na kusina mo eh. Eh paano, ang galing ng anak mo, madali ako rin, nadali ko rin ng luto, yung pala eh. Hindi niya kakainin. Normal eh. Kaya kukulong ko pa katubig lang eh. Kaya nga, natutulong ko rin naman yun. Anak mo mulat eh. Hindi yung pala kakain. Alam mo naman yung ngipin ko, artificial. Asin. Ang ano ng ano, pipino. Siniplot nga ng pipino na yung asing anghang niya, kaya yung suka mismo walang lasa. Bakit? Bakit siya asin? Nagbaon ka ng baunan mo. Alam mo pa yung bibigay ko sa akin yung plastic kasi hindi naman nagagamit sa bahay. Sabihin na lang ako. Nakakalimutan ko lang. Kasi hindi naman makabili. Uminit dahil siguro sa anghang. Pasasalamat sa pagkilala sa isang kapamilya sa kanyang husay sa pag-arte. Congratulations, Seth Fenwick, for winning the Audience Award for Best Actor para sa pelikulang My Future Wow, best actor. sa International Film Festival 2025 in Los Angeles. Nakakamulisit, no? Dahil sa pagtingin ng iyong talento, mas marami ang Bakit? pumanga sa iyo. Ano na ngayon, 12, no? Uy, 15 na pala yung bayaran ng bahay ko. Ayan. Proud na proud kami sa iyong kapamilya. Ayoko mag-ano, mag-advance at ABS-CBN family. hindi ko ba nakikita yung passport ko? Ito yung kontrata, oh. Yung amo ko binigyan ng kontrata, ako hindi. Baliw. Ito. Nagusot na. Ano yan? Kontrata. Pwede hingin mo sa kanya, hindi niya naman Hindi, kanya yan. May kopya rin siya. Ito yung ano ko. New visa. Sorry. April 28, January, February, March, April, May. January, February, March, April. 2027. 26. Diba?
New contract. Kahit ba, ang dami ko na ng visa sa kanila. 2025, 2024, 2023, wala na, paid na. 2022. Ito yung 2022 ako sa kanila. 2022. Pinag-exit ako sa China. Puro 2022 to. Dami ko pang visa sa kanila. 2022. 2022. 2022. Puro 2022. Pang visa ako sa kanila dahil. Hindi, naka-attach yan dito. Sa passport. Umitapon. May blue card naman mo. Hindi. Inaano yan. Ina-attach lahat yan. Lalo na pag nag-ano ka. 19. 19. Di naman ako umuwi ah. Di naman ako umuwi ano ba ba? Pandemic yun, di ba? Ah, sa Bangkok pala yun. Sa Bangkok. Pandemic yun, di ba? Nag-umpisa ng pandemic. December. Ito Bangkok. 2019. 2019. Nung nag-Bangkok ako. Nag-poison ako, grabe. Ang nung ano. Matay mo na. Uy, Nabusog na akong dami ko kaya kanin sa Milo. ako rin. Mukhang kulang pa kimiko itong ulit. Papupunta mo sa kitay? Hindi ko chinat. Kukunti lang yan, babaong ka pa, babaong pa kimiko. Kaya nga. Tawag doon. Yung number 4 sinakyan namin. Baka raw makapunta siya ng Taipa. Ano siya makakapunta ng Taipa? Ano? Di ba number 4 na bus sinakyan namin? Oo. Hanggang siya pababa. Papunta raw ba yun ng Taipa? Ganda ka hindi na alam. Yan kasi may dalang baril eh. Sila yung nahabol ng pulis eh. Kasi nasa kanila yung baril eh. Ay, gago! Pagbarilan pa! Ha? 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 Ay, napatay! Ika kanina pa ako nakukuha ng camera mo pamot na pamot na kuha na ano. Baliw ka kasi, ba't ka nagkakamot? Tinamaan siya! Tinamaan siya! Dahil naka... Dahil sa lasa. Ha? Kanino yan? Ano po? Nasa iyo pala eh. Ano pala yung cake? Tawag doon? Black Forest. Ano naman maano lang ano? Alam, pang kutsilyo ng kape. Ayun na, nandun no? Nabara mo na lang na may kutsilyo. Kutsilyo? Hindi pa kasi pumunta ng hospital. Patay. Sa hospital, criminal sila. Baliw. Patay.
kasi. Baril ka kasi yan. Palitin mo na yung mga puta sa asin yan. Kailang yun. Ha? Kailang yan. Kukuha mamaya sila Ate Myra. Nakakaya ng karutalin niya ang mga pretos. Kaya ang asin. Malapit na yung pakwan mo. Ay, melon. No? Naasin pa rin. Magtabang nga eh. Tanggol, ikaw ang number 1 sa puso namin. Tanggol! Idol ka namin! Idol ka namin, Tanggol! Love you, idol! Pero isang di ka nabalo yung sila yan. Sabi ko lang may tanggol yung pagpuso sa buhay at mapanlaki. Bilang isang pagpusos, tanggol at nagpurusahin ko bago maisang Grabe, no? Sa ano pala yun? Sa Netherlands. idol ko si Tanggol. Bilang kamagiging ko si idol. Ayun. Nagaling si Duterte. As a student, ang talent sa batang Quiapo is maging honest ka, palagi siyang humingi ng tulong sa Panginoon. Ako, officer, ang mga batang Quiapo na tatulungan ang mga katrabaho bilang pamilya para matanan mag-ifaya. Makabisit yung ano natin. Pangako. Pero natakot. Tapos, ano pa yung sarili niyang kababayan na president. First time history, ginawang presidente, wala man lang nagawa na i-deport si Reda rin sa ano. Nadala ako. Alam ko wala kang traffic eh. Pag pupunta ka, magdadala ka ng marunong. Ay, narawa. Hindi ah. Yung plastic ni Mito na ano. Hindi to. Wala ka ulan. Ayan na lang yung cake. Ayan, may sabaw. Sabi na kumain ka muna. Ikaw, bawanan mo. Ito, Meron ako din. cake to. Yung ulam mo, ito cake para wag Ayaw magalit. ko nang magbaon ako. Bakit? Diyan na ito. Nagpamisan ako. Tapos, sabi ko pa, at dahil hindi ko pa alam na nandito yung isa. Sabi ko pa, dagdala ng cake si ano ah. Sino tita? Alam na yun ni Eva. Jam na lang. Hindi pumasok ako. Ngayon nag-usap, kinausap ko. Sabi niya, bakit? Sino pumupunta dito? Sabi niya ko yun. Alam niya na kilala niya rin naman si Janko. Nakita niya na ba yun? Kilala niya yung malamang. Si Janko na kilala yan. Ano yung tanggap niya kahit na meron yan yung ano? Siyempre, baka sinasabi niya Andrew, wala na. Hindi mo pupunta dito. Baka nanonood sila. Bakit? Alam ba niya? Tinanong niya. Oo. Tinanong niya yung account ko. Bakit magtutubak-tubak na yan? Ano?
cake. Mawang ka lang dyan. Kapasok ko ba ito sa ano? Sa rice cooker. Kumakain ba si Migo pag galit? Ha? Kumakain sa umaga? Hindi. Almusal lang siya. Meron. May bawang. At magsasabas ko na rin eh. Ha? At magsasabas na rin. Kinamagal mo. Magsisimula ang kanilang kwento dahil sa kagustuhang maghiganti. Gusto ko. Ganun sa bawang. Inali niya yung sabaw kanina. Diyan ko ang sabaw. Hindi na kayo. Ang sila naman lang nagsasabaw. Nana! Ikaw, magbabaong ka? Wala ko hindi. Punasan mo para hindi mapanis. Ganun din yan. Ako panis na nyo lang. Hindi kami napapalisan ng pagkain. Tao mo lahat yan. Ha? Tao mo lahat yan. Oo, ika? Tagay mo sa akin. Matakaw. Hindi, uy. Hindi ako ganyan katakaw. Lalagyan nyo, nilagay mo na to sa Pakaluan lang. Ayan, dalaga. Si Ha? Jackie, may anak. Ayan, bata pa. Parang kaidaran ko lang yata yan. Kung bata pa nga. Si Jackie kasi nasa politics na yata yan. Pero kasi si Dapat marunong makisama. si Jackie Hindi, na parang- tawag dun tapos nabibigay lahat ng gusto niya. Yung nakaraan, binigay mo pa ang yan ni Kirap. Anjo? Asa na? Ang tanong ko yung baka. Asa yung tablet? Nagamit ko. Salin mo na yan. Kinuha ni Andrew yung tissue ba? Kanino ba yun? Kanya. Kanino ba yun? Dapat, pag nilabas na, hayaan mo na dyan. Diba? Mali yun eh. Ko! Anak ko! Anak ko! Kasalin mo na. Hawakan ko. Nilasa mo. Yan ang ginisa. Ngayon, alam mo na paano yung pag-isa. Huwag mo kong lagyan ng konti. Ay na marami, konti lang. Hey, thank you. Dan, dinner. Really. Another cake. Mawalang galang na po. Bilang mga kaibigan mo at mapapadalas ko po kami makakita dito. Itatawag namin sa inyo. Lolo Julio po ba? Don Julio. Lolo. Lolo Julio. Masaya po kami na nakasama na ni Tanggol at tunay niya ama at lolo niya. Oo nga Baliw. ho, sakto Don. tayo. Matagal yun ang hinahangad na alis yung mga magulang niya. Kaya nga po, pinagputihin ako ng negosyo para lumakan dahil naisip niya na ito lang tayo paraan para mahalin siya ng pamilya niya. Sabi yung, ano, kapasura. Nag-upa ko na naman. Hindi na, kita kami na magtapon yan. Sakyan. Magsasoft drinks ka ba? Pasukan, siya na po ang namamahada ng dating negosyo ng Tama mga lang, kabagyero. konti lang ako. Siya ng mga kabagyero. May kutsilyo ba to? Wala nang mamatay mga kabalyero. Si Tanggol na pang mamahala ng mga ito. Ang hirap na sabihin. Nagbebenta ng droga si Tanggol. Malamang, mana sa inyo eh. Dugo na yan eh. Baliw. Tanong ka pa. Masin ba to?
ka muna. Parang kilala kita. Malapit na. Dati niyo bang tauhan ang mga kabalyero? Oo. Tama po kayo. Pero ngayon nakita mo po ang katapatan ko. Dahil kinapit na po ako ng mga kabalyero. Hindi na po sunitan ko. Kahit nakalaban niya ako, nakita pa rin ang kabutihan ng mga tao. Kaya kampante ko ako na matatanggap niya sila bilang kabuti. Looking masarap. Yes. Gusto naman ako. Mabait ko siya. Opo, sobrang bait ko ni Tanggol. Oo, yung katagulo po namin. Nung bata po kami, siguro nakapagtanggol sa lupa namin. Kaya mga bata. Maliit na tao na ito. Loli, sarado mo kaya yan. Doble-doble ingay ng washing. Tanggol ba ang ginagawa? Ari na sa tiyapo. Sarado mo kaya ang pinto mo. Doble-doble ingay mo. Saka yung washing. Kailan po mga businessman ako? Mabait na tao po ang ako. Madiskarte at grabe mag-isip. Kaya sigurado ako may pagmamalaki na siya. Roman. Very good. Talagang pagmana siya sa akin. Sa kanya. Talaga kayo sa tunay. Ako, correct. Yes. Sige, go ahead. Loli, tissue. Wala kang dala? Oh. Ano sabi ng apo? Hindi pa rin yung lubos matanda na sa San Montenegro. Natural lang yan. Ang pangsarili ng lahat para sa ito. Kinikilatin tayo harayo. Sigurado unti-unti niya natatanggap. Kapalaran niya, hindi sa Montenegro. Bigyan lang natin siya ng parang para mag-desisyon na. Ako rin na lang. Lalo na sinusundan pala niya yung makayapa. Ay, hindi niya nalalaman. Nagbebenta rin pala sa tanggol ng mga droga. Kaya dapat natin siyang makasama para lalong lumakas ang ating mga negosyo. Nasa mabuting kamay ang kinabukasan ng pamilya Montenegro. Negro. Hindi na dapat natin siyang pakawalan pa ng sumama. Sabi mo kay Yoli. Sabi mo kay Mia, ang kainin niya, pineapple. Freddie M. Garcia. Marami na akong Pineapple. gusto kong makahalan Si Mia. The new gen matinee idol, Tony Pangilinan. Oh. Comedy star for all seasons. Bawang sa pineapple. I mean, yung standard, oh. So, show me what you can do. Superstar ng Red Bernardo. Hindi ko basta-basta binibigay yung gusto. Kaya sobrang excited ko mapanood kayo lahat. So, see you sa auditions. Got to prepare your talent para sa ating our judges. Para sa biggest power comeback season na Pilipinas Got Talent. Chris, are you still there, Chris? Sir, are you still there? Mapakinggan ang inyong mga kwento. Ang inyong mga dasal. Alam niyo mga anak. 6 months, you're old. Mga alala. Dati sa Tonji, magbuhay po namin. Ang maipagmalaki ang inyong mga tagumpay. You're talking about 2 weeks ago. Congratulations! At tulungan po kayo sa oras ng pangangailangan. Narinig po ninyo
po tayo ng linaw at pag-asa. Ganun kasi lang, anong pangarap mo? Thank you so Gusto ko much, maging best teacher, friend. gusto ko maging katulad mo sa'yo. Kaya sa abot ng ating makakaya, patuloy po tayong magpapatrol upang maihatid sa mundo ang ating mga kwento. Kayo nga ang unang nakapunta rito ng media. Kahit anong media, wala akong nakapunta rito. Ibig lang. ABS-CBN News. In the service of the Filipino. You're so cute! You're so cute. Ano yung asaman? Asaman? Basta ko din kuya. Pila ka sa inyong canteen, kung saan mong orderon sa tindera. Itong manok. Amo ang is chicken feet. Ikaw na ba na pagkano? Gahay lang kayo. Peanuts, another Italian recipe. What did you use for your sauce? Madami kayo lang. Kiss mo na ako eh. Oo, ako. Gusto ko si Dixon. Ay, hindi ko lang magigaliwan sa atin. Guwapa, ani. Ay, hindi, magigaliwan ko. Ayun man, guwapa naman ang tanang bus. Hindi ko na tayo dyan yung guwapa. Alam, talaga talo na kami. Ano ba yung yun? Ano ba yung ginagamit ko sa ano? Yung sa salad? Nasa cream? Taus-puso ang aming pasasalamat sa Loli, lagyan mo nga ito ng ano? sa kanyang husay sa pag-arte. Ng Google ano? Ba't wala? Yung word. Di ba dati meron to? Seth Federer for winning the Audience Award for Ito Best ang Actor kwento para sa ko. pelikulang My Future You sa Manila International Film Festival 2025 in Yung Los ano ba yung Google Angeles, ano? California. Dahil sa pagdingning ng iyong talento, Words. mas marami ang kumanga sa'yo. Isa lang masasabi ko, ang mga Pinoy, sa lahat ng ginagawa, hindi na mawala ang puso. Proud na proud kami sa'yo, kapamilya. From your Star Magic and your entire ABS-CBN family. Tao po. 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 Sa family. Tao po. Tao po. Tao po, mapapaaga na po ang ating kwentuhan. 6:15 ng gabi na po kami kakatok sa inyong mga tahanan. Kita kits! Ngayong Sabado. Hataw tunay. So, ang performances naman ang ating labanan. Kanya-kanyang laban para sa pangarap na ito. Kasi lang wala munang kaibigan, magkakawala tayo show. Ang lakas ng galing mo. Hindi ko sasayaan yung chance na to and mas fired up ako. Sino kaya ang aabot hanggang sa Sunday dinner. Mashed potato with salad. Yung galang na sounds. Ako, wag na commercial pa naman ng tagal ng hinihingi. Ayan o, walang ano. Di ba dati meron yan? Na alin ba? Yung Google ano. Ha? Yung pag nag-type ka, May ano? yung word yung lumalabas. Autocorrection. Ayun. Autocorrection. Wala, hindi ko makita eh. Kagagawa ko pa na ano yun. Hindi ko maano eh. Ikaw, hindi ka magdadala. Hindi. Bakit? Bakit nandito ko? Nakabukas, Diyos ko. Alisin mo. Malay ko dyan.
Hmm? Di ba dati artista yun? Ano? Sarap oh. Ba't yung isa kong cellphone yung ano? Saan nga pala yung iPhone ko? Saan yung iPhone ko? Ano ko na wala? Uy, 4% na lang. Meron pa charge ka? Buti nakita ko na malayan ko 3% na lang. Kala ko naiwanan ko. Ayan, yung ganyan. Kaya Kaya pala hindi nag-ano yung message mo, naka-turn off yung notification mo. malay ko dyan. Hanip ka. Malay ko dyan. Tapos, Hindi ko kasi inano. tapos sasabihin mo hindi Hindi ko hindi lumalabas. Hindi mo kasi inano eh. Ano magbukas yan, lagay mo nga dyan yan. Ako na. Okay na. Hindi mo bigay mo kasi hindi mo pa kinumpleto. Okay na. Tita, ikaw na lang magpakabit ng temper dito sa sahod ko. Magbibigay ako sa'yo ng pambili mo ng ano. Wala kang pera. Hindi, pag sahod ko nga, magbibigay ako ng pambili ng tempered mo. Kasi lahat nila kasi hindi ako nilorder at ako si Nico. Mga visit yung mga to. Kung ako nga, binigyan ako ng camera, hindi nila mateta-set ako ng pambili ng camera. Pinakaabot nila. Sabi ko, orderan ako, hindi ako ino-orderan. Wala pa. Kaso ka pa sa mga yan. Ako nga yung camera ko ilang taon na. Hindi walang silbi. Camera pa rin. Camera pa rin, wala pa rin silbi. Ano? Binigyan ako, hindi nila sinesa. Ano malay ko doon? At least binigyan ka ng camera. Ako, kahit wag na, uy. Wala rin naman silbi. Yung isda ko, na ground, doon sa ano, alam mo nangyari? Hindi na siya lumalangoy, hindi patay. Oo, ay ka naman. Hindi lang na lumalangoy. Naka-steady na siya sa baba. Ha? Hindi ka naman, buhay pa naman siya. Hindi na lang siya lumalangoy. Hindi ka gayang tatlo na dito, pick up. Pilipino, no? Pilipino. At mukhang Pilipino. Mukhang Pilipino. Kung gasa. Sabi mo.
pa. Wait ako. Nanginginig pa. Ayun. Okay na to, Yoli. Sure ka? Yan. Oo nga. Malaki pa ang kapital natin. Okay. Ito ba? Anong tong plastic na to? Ang palago ng negosyo. Ha? Ano to? Sa baunan ni Miko, papatay. Kamaya na, mainit-init pa. Sabi mo kay Angel, nagdala ko ah. Sa akin dito. Asan? Pagkakailangan tayo sa kanya na ako. Mga kaibigan kayo sagot. Welcome kayo dito. Ayos lang po kami. Mawalang galang na. Mag-anak tayo mga Montenegro. Inaanak ako ni Don Julio. Ako nag-aayos sa mga negosyo ng mga Montenegro. Lalo na malaki ang sakop ng negosyo nila sa may... Ay, Yoli, nakalimutan ko. Maglalagay ako ng longganisa. Ano? Longganisa. Nandun sa freezer ko. Ito! Itong lutunan. Magkakain ba si Miko? Kung wala ako isa. Hindi na, kunin mo na yan. Eh, si Miko. Tira mo na sa kanya yung tusino. Itong longganisa. Longganisa, tusino. Longganisa, ayoko ng tusino. Ang tigas eh. Hindi mo kunin ko yan. Kunin ko na itong longganisa. Paano? Maiwan ko muna kayo. Ay, Problem lang kayo. hello. O, sabi Kaya sa'yo. ko kayo ng cake dyan, oh. Sige, maya-maya. Pinaano ko na kay Anjo eh. Ayaw ko hindi ni Robert, nandiyan pa daw kasi yung ano. Ako kinain ko, inumpisahan ko na. Tsaka nilalasapin yan. With video call. With video call. Wala na sa video call. Ubus na. Kain. Ayos mo po. Maraming salamat ah. Binigyan mo ng maayos na lugar sa Mocha. Pero, kinakailangan natin i-break siya sa mga magulang niya. It's the least I can do. No, you need to. Maayos na po kayo kung ganito po ang May kumakatok? inaasan ko ngayon. Hindi po May message mo ba si Kikay? Hindi. Kala ko may kumakatok. Kahit ngayon ka pa lang namin Si Kika yan, nasa third floor pa lang yun. Sumisigaw na yun. tanggapin at mahalin dahil alam namin na ikaw ang tunay. Tunay na Montenegro. Huwag mo sanang isipin na mababayaan ka namin. Handa namin ibigay sa'yo. Tagal mo nang hinahanap. Ang tunay na pamilya. Pamilya. Hindi naman nagdadali ang isip para ibuhos sa'yo ang puso at ang oras namin. At isa pa tango, tanda, Ikaw ang tunay na Montenegro. inihanda namin lahat ang kaharian nito Hindi na ano yung strawberry. para sa pagmana ng mga Montenegro. At ikaw, Lord, sa'yo naman kung patalikurin mo ang lahat. Sa'yo lang mapupunta ang lahat. I can eat. Hindi mo buo ang pamilya Montenegro. Ikaw na lang hinihintay namin. Alam ko po, marami akong dapat matutunan sa inyo pero sige po, tinatanggap ko po na mapamilya sa pamilya Montenegro. Good! Very good po! Very good! Very good, very good. Very good, very good. Hindi ka magsisisi. Baliw. Magbago ang landas ng buhay mo bilang isang Montenegro. Kailan ko itong ano yun. Maraming salamat po. Ngayong parinig ka Ito. Sige po. Huwag ka na dito. Sige po, sandali lang. Yung napansin ko, hindi ko maiwan yung mga kaibigan ko. nakita ko lang nung ano, puro kalabasag na to. Negosyo. Puro ano? Ang dami ng bata. Hindi natin pagsanay Ano ba? Nung tempered yung phone ko. Ganyan ako mag-cellphone kasi binubunsa ko. Kaya nagka-crack. Kaya pero sabi ko, bakit puro ano? Yung nakita. Kapag nanatrabaho ako, nakabuksa yung cellphone sa akin. tayo ang maghahari sa buong Ayan, isa, dalawa, tatlo. Tapos, ano ginawa niya?
Nabagsak ka, no? Hindi yan nababagsak. Di ba pag nakabunsa yung dito? Gumaganyan ako sa mga... Ha? Hmm. Yung sa mga tiles-tiles. Kaya nagka-crack. Lahat ng selo ko ganyan. Puro ano? Naiipit? Nagdagan ko nakikita sa ating tapo. Wait ko dahil. Pero napansin ko na lang yung nakapatay. Kaya nga sabi ko sa'yo, di ba papapalit ako tempered? Hmm. Kasi nga yung crack. Welcome. Tayo na kainin, hindi kainin natin. Ikaw ang magtataguyod ng pamilya o at dapat ipagdiwa natin ang pagkakataon ito. Bakit? Handa mo. Dapat espesyal ang pagdiriwang natin nila. Ipakikilala mo sa lahat ang aking Jesus. Montenegro. Anak. Anak yan. Patay. Ay, siya pala ni Loli. Yung lalaki yung ni Andrea. Oo. Sila pala magka-partner. FPJ's Patakyawan. Ano na yung hinahanap ko si Steve? Perfect. Rice with vegetables. Nagbalot ka na ng cake mo. Ayan. Almusal ko lang naman. I-rep, kumain ka na rin, i-rep. Ba't di mo kain na naman? Left naman yan. Kaya kapit. Sabihin niya, inubos ko na. Sabihin, inubusan ni tita? Tita, sabi ko kumain ka. Hinahanap ka ng kisay. Sabi,
Uwi ka na daw ba? Hindi. O, para makatingin siya ng cake. Gusto yung mukha mo, cake. Cake lang. Sabi mo, cake ka. Ang cake ka kamo, kinanin na natin yung Black Forest na natin. Meron pa naman ako doon isang kalahating avocado. Ano? Yan, ayun, sisisihin mo. Ang baliw nga, dapat hindi na siya nagpakamatay, no? Sinave niya na nga, tapos nagpakamatay pa siya. Tama na yun. Tapos magpapakamatay. Kinuha ko na itong sisira na ito. Hindi na aabot na. Saka yung alis ko muna yung strawberry, Ang iba po. Kakain naman sila ate namin. Ha? Kakain naman sila ate namin. Si ate Mayra. Wala naman. Malamig pa lang eh. Hindi na malamig na. Baka naman makanin. Nakaka pa ba ito? Ha? Baliw yung pinatay niya yung mga kasama niya. Umuwi tapon doon yung oliw. Gasa ko na. Mamunin yan nito? Magdala na. Ay, nakalimutan ko yung takip. Na. Ang puti. Ito yung kanina, yung Malaki yan, maliit yan eh. Hindi, at least kahit pa paano may takip. Huwag na ito na lang. Plastic na lang. Ano kasi kami mga ganyan. Kaya ito nilalagay ko. Joke lang ito. Ayun. Baliw. Sira na sa kastok yun. Di ba meron yung Yun ba yun yung yung baliw din na ganyan, nasa akala niya Diyos siya. Sino ba yun? Yung parang akala niya Diyos siya. Meron di bang ganyan talaga? Sino ba yun? Baliw. Feeling niya Diyos siya. Ito, si Duterte na sa Netherlands. Matalino sa dito. Baliw yung natin. Namute ko nga, baka maano ko.
Insurance. Di ka pa daw ba uwi? Natanong ni Kikay. Pauwi na, bakit? Punta ka kami dito. Sabay na tayo. Hello? Nandito pa siya. Sasabay mo daw ba siya? Huwag ka maalala, hindi ka maliligaw. Baka mamaya maligaw. Hindi daw siya akin. Nandiyan na siya sa baba. Sandali, ihilang ako. Ihilang daw siya. O, sa bus stop daw kayo ng 4 magkita. Eh di, bakit ka muna? Tumawag ka dito. Bilisan mo daw. Sandali, ihilang ako. Hey, 6 million people in the house. Ay, nanali yung mangga. Maya ka na lang sa senda ni Miko naman ako. May basta ba ako? Yan yata. Ilalagay siya yung MP niyo. Wait, magkano pa ba MP ko? Wait lang guys. Wait. Akin yung basura labas mo. Hindi na. Ang dami-dami mong bitbit. Eh ano? Hindi na. Ako na lang bukas nagbibit-bit ako ng basura sa umaga. Kaya yan. Hindi. Saan ka na ito? Sino na? Hindi lang yung basura. Ako na na. Hindi. Hindi naman yan, Loli. Okay lang. Mag-MP ka na lang. Sa'yo yung sabon na yan? Hindi. Pinatay na, ba't nawala si ano? Ha? Matay na pala siya. Kaya baka pinatay niya, narinig niya. Ha? Baka pinatay niya. Hindi. Siya. Hindi dyan. Hindi na pinatay. Ako. Ito, 59.
Ang daming gadget. Lulubat. Biyahe pa ako. Huwag kang huli. Tugig ka raw ba mabiyahin mo? Manila. Mabilis malobat kasi to eh. Ay, 100 na buti naman. Ay, ano ko sa ano. Bye-bye. Thank you sa dinner. Thank you sa pagluto. Okay. Bumili ka ng pang Shanghai. Sinipag ako. Wala na rin, ubos na nga yun. Alin? Yung giniling, wala na. Marami pa, di ka mo ah. Katating na nga lang yun. Okay. Wala na magagawa doon. Ay, okay. Baka na naiwan. Hindi ko bababain yung naiwan mo. Sipin mo na. Cellphone ko na dito. Ito. Kamo kunin ko na yung mangga. Sabi niya, hati ako. Hanapin yan. Hindi. Sabi niya, tita, kumuha ka lang. Sabi niya. Sige, aking isang piece nga. O, sige, tita. Kaya lang, nakalimutan ko na eh. Kumain na ako ng cake eh. Bye-bye. Tabi mo kasi yung ulam niya, baka may ipisin. Ba't may naman pinatay? Oo, itat. Bye-bye. Thank you. Ingat sila sa'yo. Babush. Oras ba na-doos ka? Maaga. Ano oras? Alas 4. Pumunta ako ng ano, agency. Ginawa mo? Kinuha ko yung bago kong visa. Saka blue card. Saka Ba't dito lang pwede na dito? ano? Diyan o. Tap mo lang din yung passport tsaka yung... Kikay may agency ang amo ko. Sila ang nag-ano. na. Ako may agency din ako eh. Hindi ba ganun ang inaano ko. Amo ko sila. Gusto nilang Rose. Kasi nagbigay ng kontrata. May bagong kontratang binigay. Bakit nasa kontrata mo? Ano? Ba't may nabago ka sa kontrata mo? Ito. Hindi ko pa nakikita. Ibigay ko sa amo ko. Ganyan ang inaano niya lang. Tinatawag niya lang sa agency. Sa Rose Agency. Tapos nakuha ko na rin kanina yung ano, blue card. Ilan taon yun? Isa. Every year naman yun. Alas 4. Umuwi ako alas 4. Kikay, may sounds ka, Kikay. Anong gagawin ko? Hina mo lang. Grabe pala ang behind the scenes sa eksena na ito. Oh. 5 million people in the house. Thank you so much, guys. This is a bus terminal. So many waiting for the bus. Saan ka bumaba nung nakaraan? OCBC. Oh, di ba? Layo-layo pa din. Anong layo-layo? Bus stop din doon. Kangansyo nga. Bukas 10 ang pasok ko. Hindi ka umakyat. Ang sarap nung dinalang cake ni ano. Nakain ko na yun eh. Black Forest? Oo, yung birthday niya. Wala pa, bago pa. Wala pang bawas yun. Ganun din yung dinala ni Ate Mia. Ganun din yung binili niya. Iba. Ayaw Iba to. Wala ka sa board. Black Forest yun. Ayaw ko. Tapos nagluto ko nung ano, ginisang sayote. Yan. Camera. Camera mo daw. Okay lang yun, hindi naman nakatapat sa kanya. Ayan na, Mia, Kikay. Kaya Kikay. Hindi ka pa nakapagano na bata. Hindi ka pa nakapagano na bata. Ha?
bem-vindo aos autocarros da Grande Carreiro 4. 欢迎搭乘西福利四路线巴士。Welcome on aboard Transmat Route Number 4。下一站台山街站。Bibili ko si Yoli ng ano, mag-Samsung. Yang Shanghai. Ang sarap ng YouTube. Ayun, baon ko bukas. Sa ano na rin, papunta na siya kami, dadali na sa Netherlands. Ay, nakulong mo na? Nakulong na? Wala. Bakit dito sa gilid? Eh, ICCC eh. Doon yun eh. Yan doon doon yung nag-reklamo. Naiwaran na Forest galing ICC. Eh, matagal nang wala ng ano, binigyan ng Pilipinas ang ICC. Ano yung presidente natin. Walang silbi. Sarili niyang panin. Please hold the handrail. Kaya hindi ko binuto muna. 下一站，福都马路雅联坊。Next stop is Avenida Ikaw sa lutso mo naman. Ouvido Oriente. Police station. Nasaan pala ng ano nito? Chupa chicken. Yan yung ano nito. Yung sa bunga ng ano. Thank you, 5 million people in the house. Going home. Hayasam, Hangwan-gong. Próxima paragem é Edifício Equador. 下一站，幸运阁。Next stop is Fortune Tower. At late ka na mo eh. Topic ito eh. Hindi pa ako nakuban eh. Palang. Ano, sorry ko. Nag-message kay Kate Pioli. Katatapos lang namin kumain. Wala na ba ito? Wala sa ito. Nandun, naglalaro. Kumain kami sabay-sabay. Tingnan mo nga kung may nahulog akong likaw dun sa ano, sa may upuan. Yung binigay ni ate mo yung may heart. Bakit ganyan? Doon sa upuan, doon sa kalate mo. Heart, yung heart na ano, na likaw. Ibigay ni ate mo. Ewan ko, hindi po yun.
Nawala yung pakaw lang naiwan sa katawan ko yung umaano kasi dito. Asan ba yung ano mo? Asan ba? Asan yung headset mo? Si Duterte. Pinakulong pa nila. Walang kasilbi-silbi na. Tutusin na mas silbi pa sila sa mga naging presidente. Sila puro nyaw-nyaw, puro kurakot. Si Duterte halos lahat ginawa niya. Pumunti ang mga adik. Naubos. Ano kasi sila, against sila sa ginawa niya. Kasi wala na silang kurakot. Laki ng ano niya sa mga OFW, no? Ano mo lang? Bunga nga mo nga eh! Okay, bunga naman. Ayaw naman nakakaano pa. Ikaw na yung請往車廂尾部移動，方便其他乘客上落車。Por favor, desloque-se para a parte de trás do compartimento do autocarro para facilitar a entrada e saída de outros visitantes. 请往车厢尾部移动，方便其他乘客上下车。Please move to the rear of the bus compartment to facilitate other passengers to get on and off the bus. 下一站雅烈花園 Welcome to the island. 下一站雅莲花園 Next stop is EDP Female Beach. in the chat. Thank you so much. It's really still awake, but sleeping. Next stop is It's almost 12 midnight. Yeah,
Selling Race sleep also. Sorry, Cream. I remove your brains. You always dropping here to say drama. No drama in my channel, okay? You don't want to start to always saying drama. Captain Peter still in video. Thank you, sis. I see you later, Maria. Yakan kong madaling hanapin din kapag sa'yo. O, kumakain ka rin ng kangkong. Adobong kangkong. Yes, masarap. Sis Alice. Kasi yun po. Yan ang forever. Brother will always be right. Never been stopped. Yung mata. Sayote and sardines. No, hindi sardines ang nilagay ko. Sarap ito. Minced pork. I'm tired. I want to sleep. Tomorrow I have food already. So I bring also some cake and vegetable I cook. It's near now. Tomorrow I need to edit some video. Before, almost 3 times or twice a week, or before 3 every day almost. Editing, making a video. Serge, are you still there? Later I will play in my laptop. It's almost night, so no traffic. Daytime, no traffic. So traffic. That part that take for sometimes we have a New celebration. 下车前请提前按铃，车停止前请勿移动。Please press the stop. 下一站水坑尾方悦廣場。Prossimo garage, Woodland, Lisboa. 下一站水沟尾花園廣場。Next stop is Woodland, Lisboa. Here already in my place. Thank you for giving a thumbs up. I am going now. Nearly.
Almost. Sleeping time. How many hours? 3. Just only 4 hours. And then I sleep. Tomorrow I have a work. 10 a.m. Usually that is my time. Working time.